Hi guys, thank you for dropping on my channel. If you are new here, please hit that subscribe button. And also please click that bell button to be notified every time I post new cooking videos. Thank you.
ayan mga guys, syempre titikman na natin yung ginawa nating ChickEnjoy. So ito yan, ito siya. Ayan. Tingnan nyo naman kung gaano ka crispy, kung gaano ka tingnan nyo naman kung gaano yung kulay niya. Pares na pares sa ChickEnjoy ng Jollibee yan. At tingnan nyo yung sound, diba? Malutong yung mga balat niya at saka crispy talaga. So ganyan po ang technique ng pagluluto ng Jollibee ChickEnjoy. So ngayon tikman na natin, itikman ko. At syempre with this Jollibee Gravy. So kung gusto niyo ng recipe ng Jollibee Gravy na to, meron akong ginawang video na gravy ng chicken, at yun naman ay kinapi ko yung gravy ng KFC. So tignan nyo lang yung link below at open nyo yan, so para matuto kayo kung paano gumawa nitong chicken gravy. So titignan ko na. Tamang-tama yung alat niya. Ay siyempre yung balat, yung secret ng Jollibee, yung crispy na chicken niya, yung skin niya. So mas masarap talaga pag gawang bahay. So natin yan. The best talaga ang Jollibee ChickEnjoy. So again guys, ayan, thank you very much for watching, and see you next time on my next video. Bye! Hello mga guys, so ayan, ganyan lang po kadali ang paggawa ng Jollibee ChickEnjoy. So sana po nag-enjoy kayo, at kung bago ka sa channel ko, please subscribe to my channel, and kung gusto mo pang matuto ng mga ganitong videos, ng mga ganitong cooking tips and cooking videos, click mo yung bell button, at every time na mag-upload ako ng bagong video ay meron kang notification. So mga guys, thank you very much for watching, and see you next time.